Kumawa ng isang artificial na araw. Gusto mong malaman na buong kwento? Tara, pag-usapan natin yan! What's up, Evodgers? Welcome back na naman po dito sa ating munting channel! Kung first time mo pa lang dito, ay isubscribe mo na yan! Sa araw na ito ay pag-uusapan nga po natin Etong artificial na araw na ginagawa ng China. Yes po, tama ang inyong narinig. Gumagawa ngayon ang China ng isang artificial na araw. Supposedly, ang gagawin ng China ay isang artificial na buwan. Ito ay para mabawasan po yung consumption ng kuryente sa streets. Ang gagawin kasi ng artificial na buwan na yon ay siya ay magsisilbing uh, light sa mga lansangan. Pero ang malaking katanungan po, bakit ba ito ginagawa ng China? Ito ba ay pwedeng ikapahamak nating lahat? Or merong dulot na maganda sa ekonomiya ng mundo? Ano nga ba ang pinaplano ng China sa likod ng artificial na araw na ito? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Katunayan po, mayroong 53 scientists sa iba't ibang bahagi ng mundo ang nagsama-sama para gawin ang proyektong ito. Ngayon po, etong artificial na araw na ito ay naka-base mismo dito sa Earth. Wala po ito doon sa ano, himpapawid啊 ah? or sa space, sa outer space. Nandito po mismo sa Earth. Ang katotohanan po, ang araw na ito, itong artificial na araw na ito ay 6 to 7 times na mas mainit kaysa sa totoong araw. Isa pa sa fact about sa artificial na araw na ito, ay ito ay umaabot sa 50 million degrees Celsius po. Noong nakaraang buwan, ito po yung naitalang record. Pero ngayon, sa kasalukuyan, ay umaabot na po sa 100 million degrees Celsius ang init ng artificial na araw na ito. Wow! Sasabihin ng iba dyan, hala, bakit hindi tayo natunaw ngayon? Eh kung merong araw dito sa mismong planeta natin, eh sana, natunaw na tayo. Ops! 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 Easy lang po tayo. Ganito po ang naging proseso. Ang ginawa ng China, nilagay nila sa isang chamber yung artificial na araw. At itong chamber na ito ay sobrang protected ng mga metals na hindi basta-basta natutunaw. Doon po nila pinapainit at malalim po, nasa lupa po ito, doon po nila pinapainit yung artificial na araw. So imagine po kung gaano kainit yung artificial na araw na yon. Tandaan nyo po ha, 100 million degrees Celsius ay yung mainit na tubig po, ang boiling point niyan ay 100 degrees Celsius lang. At kapag tayo ay nabuhusan ng mainit na tubig, ay sobrang wala na yung balat natin. Pasong-paso na talaga. Susugatan na. Ganun po. Imagine ninyo, 100 million degrees Celsius. Sobrang init po nun. Ngayon, kung ito ay magtatagumpay, ayon sa disenyo ng mga scientists, eh okay, magiging safe ang mundo. Pero kung ito ay papalpak at magkakaroon ng aberya. Naku po, katakot-takot na epekto ang mararanasan ng buong mundo. Bakit katakot-takot? Kasi po, imagine mga kapatid, ha, yung araw nilagay mo mismo sa earth. Eh ang Diyos nga, nilagay ang araw na malayo sa earth. Ngayon, gumagawa tayo ng artificial na araw. Hindi pa natin alam yung magiging negative effect nito sa ngayon. Pero ang China malinis naman ang kanilang hangarin. At sana magtatagumpay 'yon hanggang sa dulo. At alam ko naman naniniwala ako na magagaling ang mga scientists na na ng China at talagang pinag-aralan nila itong mabuti. Hindi pa natin uh, ganun na nauunawaan ang mga bagay-bagay patungkol sa prosesong ito. Pero ito po ang masasabi ko, maganda na 'yung meron tayong benefit of the doubt. So ito po ang hangarin ng China. Malinis naman ang kanilang intensyon kung bakit nila ginagawa itong artificial na araw. Ang Chinese talaga, kilala natin 'yan, na gusto nila as much as possible makatipid sila sa isang bagay. Ang pinaka main reason ay makatipid po ng enerhiya. Kasi yung enerhiya na pinagkukunan natin ngayon ay galing sa langis, galing sa uling or coal. At galing sa geothermal, mga hydropower, ganun. Yun ang pinagkukunan po ng enerhiya natin. Ngayon, magastos kasi yung ganung proseso. Pero ang nuclear reaction na process ng pagkuha ng enerhiya ay mas matipid. Kaya ang ginawa po ng China ay ginaya nila ang mismong araw. Kasi ang araw po, nagpuproduce ng energy na para bang walang katapusan. Unlimited energy yung araw, hindi po ba? Kaya based sa kanilang observation, okay, gayahin natin yung uh, araw para magkaroon tayo ng enerhiya na libre at mas matipid. Siguro po ay eh, nagsasawa na yung uh, China sa pag-angkat o pagbili ng langis sa Middle East. Kaya ngayon ay eh, gumagawa sila ng paraan para sila mismo sa kanilang bansa ay makaproduce ng sariling enerhiya. Kaya yun na nga po, yun na yung artificial sun. Ang mayayari nito kapag naging successful ang China, Of course, hindi na sila aangkat ng langis o bibili ng langis sa Middle East at mas lalong uunlad at mas lalo silang yayaman. Actually po, itong ganitong proseso ay bago na hindi na bago. Bakit ko po nasabing bago na hindi na bago? Kaya ito po kasi yan. Ito ay isang uri lang din ng nuclear power plant. Yung ginagawa ng China is another nuclear power plant pero ibang klasing nuclear power plant po. What I mean is ibang proseso ang ginagawa nila. Pero nuclear power plant, kasi nuclear reaction pa rin ang pinagkukunan ng enerhiya. Narito po ang proseso nun. Sa isang nuclear power plant po, nakafocus ang kanila pag-aaral at pagpuproduce ng energy sa atom. Halimbawa po, ito ang atom. Ito lamang ay representation po. Ha? Kasi ang atom, ang pinakamaliit na particle. At hindi po natin nakikita yon. Ngayon, kung bubuksan natin itong atom na ito, makikita po natin ang mga parte nito. Ayan po, yung picture na yan, ito po yung uh, loob ng isang atom. Makikita natin sa labas, eh, ay merong negative, yan po yung negative charge na tinatawag na electrons. Tapos sa loob po, makikita natin itong bilog na yan, yan yung nucleus ng atom. At sa loob ng nucleus ng atom, makikita natin ang positive. Yung positive na yan, yan yung tinatawag na protons. Tapos yung isa naman ay yung tinatawag na neutrons, yung uh, walang pakialam, yung neutral lang sa mga bagay-bagay. So, ang nangyayari po, ang ginagawa ng nuclear power plant, gumagawa sila ng effort para ma ang nucleus ng isang atom. Para mahiwalay o mahati ang nucleus ng isang atom. Kasi po, kapag nahati ang isang nucleus ng atom, magpuproduce na naman siya ng another atom. At kapag paulit-ulit na nangyayari 'yon, ibig sabihin, dumadami ang atom o yung nucleus ng atom. At kapag paulit-ulit na nangyayari po 'yon, dumadami yung atom tapos at the end, nakakaproduce sila ng enerhiya. 'Yun yung tinatawag na nuclear energy. Po, so, bakit ba mas matipid itong nuclear energy? Simple lang po ang kasagutan. Ito po. Halimbawa, ako ay magpasok ng isang element sa isang nuclear power plant at ang element na yun ay yung uranium. Yung uranium po kasi ay isang source ng energy kung saan ang 1 kilogram uranium ay katumbas po ng 12,000 liters ng oil. Okay. So, halimbawa po, meron na akong isang uranium, isang atom ng uranium, isang atom lang ha. Now, kailangan ko lang gawin, padadaanin ko yung isang neutron, yan, dadaan yan, tatamaan niya yung atom ng uranium, Kapag natamaan yan, boom! magkakaroon ng reaction, yung nuclear reaction. Pagkatapos ng nuclear reaction, lalabas ang isa pang uh, atom ng uranium. So, mangyayari, paulit-ulit lang yan hanggang sa dumami po yung uranium. Kumbaga, ang puhunan mo lang ay maliit na neutron lang, pero dumami na yung uranium mo. Kapag dumami yung uranium mo, syempre, makakaproduce ka ng energy. Sabi ko nga, 1 kilogram of uranium ay katumbas ng 12,000 liters. Kumbaga, easy energy ito. Hindi mo na kailangan hukayin sa lupa. Kailangan mo lang padaanin sa isang proseso ng nuclear uh, reaction. So, yun po yung ginagawa ng ating power plant or nuclear power plant ngayon. Sa Pilipinas, wala tayo nun. Sa ibang bansa, meron. Yung prosesong yun ay tinatawag na nuclear fission. Ibig sabihin ng fission, pinag ihiwalay pinag split Ngayon po, ang ginagawa ng China ay ibang proseso naman. Hindi nila pinaghihiwalay. The other way around, pinagko-combine. Yan po, pinagsasama from the word nuclear fusion. Yung nuclear fusion po, from the word itself, fusion, narinig nyo naman ata kay Vegeta at Goku, fusion, ibig sabihin, nagko-combine. Yung mga positively charged na protons ay pilit na pinagko-combine. Ayan, yan, ini-squeeze yan. Hanggang sa makaproduce po sila ng another protons. Yun po nangyayari doon. Pero para mangyari yon, kinakailangan sobrang init or sobrang uh, pressured yung uh, mga protons na yon para makaproduce sila ng another protons. So that's it. Yun po yung pinakasimpleng paliwanag doon. Pero kung gusto nyo pa ng mas malalim, eh, magbasa pa po kayo kasi dito binababawa lang natin para maintindihan po ng ating mga kababayan. Pero ito na nga, no, masasabi ko lang, sana ay maging successful ang China nito. Kasi kung maging successful po ang China dito, ibig sabihin, magkakaroon tayo ng free energy. Hindi na tayo mag -re sa uh, geothermal energy, sa hydro, electrical energy, mas lalong hindi na tayo mag -re rely sa langis. Pero sa China lang yun eh. Wala naman tayo dito sa Pilipinas. And I think that's all for today's vlog, my Vodgers. Sana ay marami kayo natutunan. Pasensya na kayo. Medyo somehow a eh, science scientifically uh, basis yung mga pinag-aralan natin ngayon at medyo nakakadugo ng ilong. Alam ko, marami sa inyo dyan. Pinudugo na yung ilong. Sensya so, na po, no? See you on the next vlog. Sana ay yun, naintindihan nyo ang lahat-lahat ng yun. At hindi ko alam kung ano masasabi nyo dito. Please comment down below. Ako po sa Evel PUP. Mabuhay ang Bansang Pilipinas. Peace out! Boom!